เยอะ
Isang bata na ang malinaw na nakita niya sa paligid ay okay lang yung mga mag-crop top na ano, yun yung akala niya nga cool, kaya sinabayan niya. So, Korea, ang pinasikat talo, di ba? Tapos, dahil yun ang, nag-make sense yung sinasabi niya eh, ikukunin ko dun eh, K-pop, Korea. Ngayon, yun ang famous, yun lang ang alam ng Pilipinas na sikat sa kanila. Pilipinas, ang ina-adapt lang talaga niya lagi, yung sikat at yung madali lang